So, yung 2 years and 11 months, ang natanggap ko is 200,000 pesos. Hey guys, it's Nat and welcome back again to my channel. For today's video ay pag-uusapan naman natin kung magkano ba yung natanggap namin sa Lumpsum, kung ano yung mga requirements, kung ano yung mga dapat i-avoid para hindi bumalik yung finilapan yung form. Kagaya ko, bumalik yung form ko kasi nagkamali ako ng mga konti lang naman. Mahigpit kasi yung Japan pension. Kaya if you wanna know kung paano or kung magkano yung natanggap ko, please keep on watching. Number 1, yung yung photocopy ng passport mo. Tapos 3 copies dapat yon. Yung una, yung front ng ng passport mo na nandun yung yung personal info mo. Number 2, yung yung visa na page. Meron dun sa natin sa passport natin. Tapos number 3, yung, di ba, uwi na kayo ng Pinas, merong itatatak yung natin dun sa atin, immigration pa tawag dun. Sticker siya na katunayan na nakauwi ka na sa Pilipinas. Tapos, photocopy ng alien card, number 2, na nakasaad dun na parang, dapat hindi wala yung guys, wala yung, hindi siya kami. Ang binigay lang sa amin ng company namin is yung yung photocopy. Pero kung hindi ka na babalik dito sa Japan, pwede mo ipadala na lang to sa kanila. Pero pwede namang number lang. Kaya yung number lang yung pinotocopy namin nun. Then yun, pumasok naman siya. Pero ito pa pala yung number 4 pa requirements, yung bank certificate mo sa Pinas. Mamimili ka kung ano yung banko mo, pero much better siguro na na lang. BPI na lang. Kasi ako video yung ginamit ko eh. Doon ako doon yung ginamit ko. Tapos, yun nga, sa form ko, nagkamali. Hindi naman sa nagkamali. Meron palang, mahigpit pala yung Japan pension. Bumalik yung mga papers ko nung nakabalik na kami dito sa Japan. Bumalik siya. Hindi ko alam kung anong month na pero bumalik. Tapos, nung ilalagay ko na lang dito sa screen yung, yung papel. Tapos, ang dami nilang doon. Ang dami nilang minark-upan ng mga red na mali daw ako. So, number 1 na pagkakamali ko, yung example, video kasi yung ginamit kong bank. Tapos, ang ginawa ko ano yung pangalan ng bangko mo. So, ako, ang bangko ko kasi noon, BDO. Ang ginawa ko doon, syempre, wala naman nakapagturo sa akin. Ang nilagay ko doon, Banco de Oro. Pero, ang gusto pala ng Japan pension, kung ano yung specific talaga na nakalagay doon sa may, sa may bank certificate, nakalagay doon, BDO lang. Kaya bumalik yung papers ko. Tapos ito pa, yung pangalawang meron pa akong mali eh. Yung mga naka-capital letter dapat lahat yung natin. Wala na kung ano yung example, sa akin kasi, yung sa alphabet natin, di ba may capital, dapat naka-caps lock lahat eh. Ready nila ko sa office namin, inasikaso. Tapos humingi ulit sila ng ng katunayan ng bangko na nandun yung pangalan ko, medyo rin siya hassle din. Kasi, wait, lowbat. Tapos yun, di nagkamaling ako. Bumalik yung papel ko dito sa address namin dito sa Japan. Tapos, binigay ko sa office. Ganyan, nasikaso nila. Then, nang hingi ulit yung Japan pension ng, ng bank passbook ko, tapos nandun yung name ko, tapos nandun yung bank number. Tapos yun, okay na. Inasikaso na. Then, December ba natin na-receive yung natin? No? December katapusan. Yun. December katapusan. December katapusan, natanggap ni Jia yung kanya. Pero yung sa akin, alam ko late ko natanggap yun kasi nga bumalik yung papel ko. Pero ang natanggap namin is, pag 3 years ka dito, sa amin lang nga, ewan ko sa iba, pero sa amin kasi, pag 3 years ka at nakumpleto mo yung taon mo, hindi siya actually 3 years kasi may isang buwan na minus kasi nag-aral kami sa TS, sa Kumiay. So, yung 2 years and 11 months, ang natanggap ko is, hindi ko siya kabisado kung ano yung pinaka pero ang natanggap ko is 200,000 pesos. Yeah, napakalaki, no? So, marami ka nang magagawang business dun. Tapos, after nga pala guys, yung Lumpsum natin, hindi siya 100% hindi mo siya 100% na matatanggap. Meron 80% lang yung doon yung makukuha namin, yung nakuha namin. Kaya 200 lang siya. Pero pwede mong asikasuhin yung 20% na hindi mo nakuha pag nakauwi ka na or
much better na bumalik ka dito sa Japan tapos dito mo na siya asikasuhin kasi ganun yung ginawa namin. Kami ni Ja, inasikaso namin siya. Ito yung resibo ng Lumpsum. Tapos, or kung nasa Pinas ka man, hahanap ka dapat ng mapagkakatiwalaan mong agent para mag-asikaso ng ng tax refund mo. Pero kami, bumalik kasi kami dito, kami nag-asikaso ni Ja. So, yung papel na yon, pumunta kami dito sa Ichinomiya tax collector dito sa amin, malapit sa amin. So, pumunta kami doon, ganyan-ganyan, hinanap namin siya. Siyempre, jibunde mo yung hanapin. Sarili, kasi hindi na yun, ng company namin. Pagpunta namin, kailangan kailangan mo magpa-reserve. So, ito, wala kaming kalaman-lam ganyan. Kailangan pa-reserve. Yung company namin yung, nagpa-reserve sa amin. Then, pumunta kami doon, nag-fill up ng mga form. Pag nakapagpa-reserve ka, bibigyan ka nila ng kung anong araw mo gusto at oras. Tapos pupunta ka doon, may taong mag-aasikaso nun para sa'yo. Tapos, ganito yung form na fill upan mo. Kung nandito ka sa Japan, itong form na to. Tadan! Ang dami, no? Pero hindi naman ikaw, may mag-aasikaso sa'yo, kaya parang magsusulat ka lang, may magtuturo naman. Tapos, kami dito, kung nandito ako sa Japan, much better kasi wala nang bayad. I mean, hindi kagaya sa Pinas na magbabayad ka pa ng agent. Dapat yung mapagkakatiwalaan pa na mag-aasikaso ng papers mo. So, dito kasi wala nang bayad sa amin. So, buo namin na natanggap ni Ja yung tax refund namin. So, ito yung halaga na natanggap namin. Ha? Okay lang yun. Para makilala ka. Huwag daw lagyan ng Ja. Sige, yung kasama ko na lang. So, ito yung form na na-fill upan namin. Ganito na siya, natanggap namin. Yung requirements nga pala ng pag-fill up ng tax refund is ang bank account mo dito sa Japan. Tapos yung passport mo, alien card. Tapos importante yung hangko. Huwag niyong kakalimutan yun. Yun talaga yung kailangan nila. Kasi hahangkuan mo yung pinilapan mo. Wala dito kinuha nila. Basta ito yung natanggap namin. Tapos, February 19, nasikaso namin siya. Tapos dumating siya sa amin mga February na? Nanggugulo ako sa nagtitiktok. Mga February siya. Mga 1 to 2 months darating na yan sa bangko niyo, sa JP niyo. Tapos, yung natanggap namin is 113,796 yen. Wala nang yan guys, wala na siyang bawas or wala ka nang babayarang service fee. If nandito ka sa Japan, much better yun. So yung mga umuwi dyan, tapos babalik pa dito, much better guys na dito nyo na asikasuhin yung tax refund nyo compare sa Pinas. Kasi sa Pinas, mahirap may bayad pa, babayaran mo pa yung agent mo. Hindi rin basta-basta kasi magtiwala pagdating sa pera. So, yun lang. Ito na yung bumalik sa amin nung inasikaso namin siya. Darating sa bahay nyo pala guys, para malaman nyo kung anong month nyo matatanggap yung pera. Ito yung dumating sa akin. Sa adit. Tapos, ito nga pala, wait lang. Nakalimutan akong sabihin. Kung 3 years ka na dito, tapos pauwi ka na, and yung company mo, hindi sila... Kasi merong iba kasing company na parang hindi nila masyado inasikaso yung mga Kenshusei. Ipapatanggal mo dapat yung address mo dito sa Japan pag pauwi ka na sa Pinas. Pupunta ka sa munisipyo, tapos sabihin mo na lang sa teller na ipapatanggal mo na yung yung address mo. Kasi kailangan yun ng requirements yun sa Lumpsum, hindi ko nasabi kanina. So, yun lang guys. Sana may napulot kayo or natutunan sa mga sa pagkuha ng Lumpsum, tax refund, and yung mga dapat at saka hindi dapat gawin. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!